Gerald at Ronalina, no? Alam namin kayo mga bata pa, no? Sana ay malinaw sa inyo kung anong estado ang papasukin ninyo. Ang pagpapakasal, lalong-lalo na sa simbahan, ay tinatawag natin na sakramento. Tayo magbago kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko, makuha mo pa. Ronalina, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makisang dibdib si Gerald na iyong pakamamahali na paglilingkuran habang buhay? Papa Father, Gerald, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makisang dibdib si Ronalina na iyong pakamamahali na paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ako pa kaya'y ibigin mo kung maputi na ang buhok ko. Gerald, sumasang-ayon ka ba na maging baybahay si Ronalina na naririto ngayon alinsunod sa batas at maituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. Nakalaan ka bang balikatin sa piling niyang pananagutan ng buhay may asawa? Opo, Father. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala Ronalina, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Gerald na naririto ngayon alinsunod sa batas at maituntunin ng ating banal na simbahan? Papa Father, Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya na iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo Father, Nakalaan ka bang balikitin sa piling niya pananagutan ng buhay may asawa? Opo Father, ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo.